Magandang araw mga kaibigan! Ako po si Ron at ako ay narito para sa ating bagong video. Kung ikaw ay naghahanap ng paraan kung paano kumita ng pera online gamit ang iyong mobile phone sa taong 2023, tama ang iyong pinuntahan. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga tips at strategies para magkaroon kayo ng online income mula sa inyong smartphone. Kaya't huwag na natin patagilid pa. Umpisahan na natin! Number 1. Freelancing. Una sa ating listahan ay ang freelancing. Ang freelancing ay isang paraan kung saan maaari kang kumita online sa pamamagitan ng pag-aalok ng iyong mga kakayahan at serbisyo sa mga kliyente. Ito ang mga hakbang kung paano ito gawin. Hanapin ang isang platform. Maaari kang sumali sa mga freelance platforms tulad ng Upwork, Freelancer, or Fiverr. Piliin ang iyong specialty. Pumili ng larangan o industriya na kayo ay magaling tulad ng graphic design, content writing, o digital marketing. Lumikha ng profile, gumawa ng maayos na profile na magpapakita ng iyong mga kasanayan, karanasan at portfolio. Mag-apply sa mga trabaho, maghanap at mag-apply sa mga trabaho na naaayon sa inyong mga kasanayan. Magtrabaho ng maayos, ibigay ang inyong best performance at matutunan ang makipag-ugnayan sa mga kliyente. Number 2. Online selling. Pangalawa, mayroon tayong online selling. Ito ay isang magandang paraan para kumita ng pera gamit ang inyong mobile phone. Narito ang mga hakbang. Pumili ng produkto. Pwede kang magbenta ng sariling produkto o maging isang reseller ng mga produkto tulad ng fashion items, gadgets, o kahit paano. Mag-set up ng online store. Gumawa ng online store sa mga platforms tulad ng Lazada, Shopee, o Instagram. Mag-promote. Gamitin ang social media at iba pang online platforms para ma-promote ang iyong mga produkto. Mag-handle ng mga customer inquiries. Siguruhing maayos mong nasasagot ang mga tanong at katanungan ng inyong mga customer. Mag-manage ng orders. I-fulfill ang mga orders ng inyong mga customer at siguruhing maganda ang serbisyo. Number 3. Content creation. Ang content creation ay isang popular na paraan para kumita online gamit ang inyong mobile phone. Narito kung paano ito gawin. Pumili ng niche, pumili ng paksa, o temang gusto ninyong pag-usapan sa inyong content. Gumawa ng content, mag-record ng video, magsulat ng blog, o mag-take ng mga litrato base sa inyong niche. Mag-publish, ay upload ang inyong mga content sa mga platforms tulad ng YouTube, blog, o Instagram. Mag-build ng audience, palaganapin ang inyong mga content at mag-engage sa inyong mga followers. Kumita sa advertising, kapag may malalaking bilang ng viewers o readers na inyong natutunan, maaari kayong kumita mula sa advertising revenue. Number 4. Affiliate marketing. At sa huli, mayroon tayong affiliate marketing. Ito ay isang paraan kung saan maaari kang kumita sa pamamagitan ng pag-promote ng mga produkto o serbisyo ng iba. Narito ang mga hakbang. Mag-sign up sa affiliate programs. Hanapin ang mga affiliate programs na kaugnay sa inyong niche. Kumaha ng affiliate links. Gamitin ang mga affiliate links para i-promote ang produkto o serbisyo. Mag-promote. I-promote ang produkto o serbisyo sa inyong mga social media accounts, blog, o YouTube channel. Kumita ng komisyon. Kapag mayroong bumili o nag-sign up gamit ang inyong affiliate link, kikita kayo ng komisyon. At doon mga kaibigan, ito ang ilang paraan kung paano kumita online gamit ang inyong mobile phone sa taong 2023. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa mga susunod nating mga video. Kung may mga karagdagang tanong o katanungan, huwag kang mag-atubiling mag-iwan ng comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video. Magandang araw at ingat kayong lahat.